So I have here an item na Stanley portable vacuum, wet and dry. So ayan yung itsura niya, and I have here yung additional accessory na ginagamit. And then over here, meron akong kakabanlaw lang na ating sofa. So, ang steps ko, kung paano ko siya nilinisan, may mixture ng soap, Zonrox na color bleach, yung color safe, and then I have also Fabcon and water. So, tansya lang, and mas madami yung nilagay kong Zonrox over the soap para hindi ganun ka bula. Nabasa ko yon sa Home Buddies, and right now, ito. Meron na akong 2 sets na nilinisan, and ayun, nakabilad na sila. So, para safe, binibilad natin sila. And then, sabi ko nga, nabanlawan ko na to with clean water, and I'm gonna use this tool para i-vacuum na siya. So, let's try. So, yun yung unang sample lang. And I forgot to mention na 2-in-1 to. So, meron siyang vacuum na pang sip-sip. This one sa front. And then, sa likod naman, meron tayong pang blower. So, ayan. Kita nyo, wet and dry vacuum. So, ito, nagamit kong blower kanina, kaya medyo lumabas yung konting wet na pinalinis ko nga. So, ayan, nakita nyo, nasipsip niya yung tubig from the sofa. And let's try to continue. Optional. By the way, meron pa pala tong ibang accessories. Dalawa pa siya. And ito sila. Pwede mo lang paghiwalayin. So, push mo lang yan. Tapos pwede mo paghiwalayin. And then, palit lang sila. So, that's it. Si Stanley vacuum, pansinin nyo, maikli yung kanyang wire. Yun yung medyo hindi ko nagustuhan. Although, hindi ko sure kung sa iba may mas mahaba. Kasi yung aking Marflex vacuum na ganyan for floor and other mahaba, 7 feet yan. So, nagagamit namin siya para sa car wash pag nag-vacuum sa loob ng sasakyan. But this one, gusto sana namin yung blower. So, gagamit pa kami ng extension wire para magamit sa sasakyan yung blower niya. Alright, pero overall, okay naman din yung performance. So, I have here the, titingnan natin kung nakakuha nga siya talaga. Ayan. So, ayan yung nakuha niyang dirt from the sofa. So, mix of water na yan and soap na And then, meron pa yung filter ay nailabas. So, let's take a look din sa filter. So, this is the filter. Ayan. So, kapag gagamitin mo yung ating, wet, dapat, according to the instructions, wala dapat yung filter. Gagamitin lang to kapag dry cleaning. So, yon, that's it for my review kay Stanley. I'll put the model sa description. And I have my box pa nga here. I have my box here. So, model ay saan ba? 554-2 stock name. So, I bought this sa Hacienda. This is sale 25. Yun nga, meron na siyang
vacuum na panghigop, meron ding blower. Ang difference niya dun sa portable na mas maliit, 2,1 yung price nun, pero walang blower. So, ayan yung accessories niya and kasama inclusions. So, thank you guys. Please like and subscribe. Thank you. Bye!